what's up mga tol? Tuturo po natin kung paano magpalit ng AC filter ng Nissan Patrol 2019. So bago yan, montage muna tayo. Let's get it on! Ito po yung sabi ng customer, mahina daw po yung hangin na nanggagaling sa kanyang AC. Ano? Nissan Patrol 2019 model. Dito po nakalagay yung AC filter niya, AC filter. Kaya sa ilalim ng glove box niya. Hindi siya gaya ng mga Toyota na madaling kalasin. Kasi tatanggalin yung glove box. Meron siyang bolt. Isa dito. Dito. Bali 6 siya. Tapos sa baba meron din. 6 din. Ay, 3. 3 sa baba. Tapos sa pagtanggal yan, dadaan-daanin lang kasi may mga clips. Yun. Yun. Dali. Yun. Ayan, may mga clips siya. Mga boss, dahan-dahan nyo kasi minsan sisira yan. Tapos may ilaw na. Yung ilaw niya sa glove box. Ito siya. Yun. Ano siya? Ito siya. Sira. Malikabok. Damage na. Meron pa isa. Kaya pa yan? Kukunin ko siya. Ayan. So nakalagay po yan din yung ano niya. Dadaan-daanin niyo po kasi may mga clips po yan. Ito, may mga clips yan. Minsan pag nababali yan, minsan pag nababali yung mga yan, yan. Yung nababali, mahirap na. Ito yung 2 tornilyo. Yan. Ito yung 3 tornilyo. Yan. So, ayun, ganun po yung pagbalik, ganun din po. Yo, John, ito yung original na filter niya. Sa customer, loko. Yan. Boss mo pa kita. Sa customer ka makita. Vlog yan eh. Wala nga sabi mo doon. Pakita mo muna sa customer. Ito yung kalat namin. Bro, naka-vlog yan. Alam mo na ngayon po. Ito yung technician, si Bata. Ito naman si Mangyan. Mangyan Studio Vlog. Just touch my body. Don't need no. Ha? Pagkabit na harap ko. Oo, kailangan nagpagkabit na harap yan. Kasi meron po yung direksyon. Ito po yung airflow nya. Yan. May direksyon po yan. Ano? Harap dito. Yan. Kailangan ganyan po ang tsura niya. Okay na? Huwag kalimutan. Tapos baka po makalimutan po namin ituro sa inyo, meron po yung takip. Yan, meron po yung takip. Ito po yung takip niya. Sasalpak mo lang. Diin. Ayos na. Nakalimutan yung ilaw kasi kadalasan minsan ay kakalimutan yan. Kasi kadalasan nakakalimutan. Tapos salpak. Pokpok. Kanyang tools. Allen wrench.
Flower. So, ayun, tapos na po. Tapos i-check nyo po lagi kung maayos siya. Still pa na malinaw ah. So, ayun.